Sinda kita ika ako Bicol. Nagkasabang na puun baka ito, sinda kita ika ako Bicol. Okay, isang magandang morning sa lahat ng ating mga kababayan, mga tagapakinig sa programang Ako Bicol Party List. At siyempre makakasama natin sa umagang ito ang ating butihing Provincial Coordinator ng EKB Party List. Good morning, Sir Bong. Hello, good morning. May ilaw pa. Oh. Sinda kita ika ako Bicol, na matita ang totoong serbisyo. Hanggang yan ako Bicol lang sa puso ko. Nagsasabang na puun baka ito, sinda kita ika ako Bicol, na matita ang totoong serbisyo. Hanggang yan ako Bicol lang sa puso ko. Serbisyong totoo. Ayun, okay na. Siyempre, batiin natin ang isang magandang morning ang ating mga kababayan, Sir Bong. Yes, isang magandang umaga po sa lahat ng mga nakikinig ng programang ito, Ako Bicol Party List Hour. At magandang umaga din, Sir Jim. Magkabalitaan tayo sa umagang ito tungkol sa nangyaring election din at higit sa lahat sa bagong programang ihahatid ng Ako Bicol Party List. Ayan, at yung kasabihang nagtabang na, matabang pa. Yan. Kaya sa umagang ito, siyempre unang-una ay ihatid natin ang isang masigabong palakpakan sa ating mga supporters, Sir Bong. Yeah, actually po, Sir Jim, at sa lahat ng mga kababayan po natin na nagsuporta po sa Ako Bicol Party List, maging hindi man, alam ko na meron kayong personal choice, nagpapasalamat din kami, maging po doon sa mga naabot po namin na kung saan alam namin ang programa ay patuloy ito makakatulong sa mga kababayan natin. Kaya ang isang pasasalamat po, Sir Jim, pakinggan po natin galing po sa headquarter po natin, ano? Okay? Yes, at habang inaantay po natin ang pasasalamat na kung saan ay ihahatid ng Ako Bicol Party List, ay subaybayan po natin patuloy ang pagdadala sa inyo ng lubos-lubos na pasasalamat sa inyong pagsuporta. Try natin Okay ni na Sir po, Jim. Sir Bob? Okay. Ay, wala ba? Wala. Oh, wala. Wala yata bro ng ano. Tingnan natin. Dali lang ha. Ito naman, naka-on naman yung wag lang sigurong isagad yung vlog video. Serbisyong totoo, digdi sa puso ko. Ako Bicol lang, puon pa ka ito. Mayaman nagtitios, warang pinipili. Yan, ang AKB, Ako Bicol. Nagkasabang na puun baka ito, sinda kita ika ako Bicol, na matita ang totoong serbisyo. Ay. Nagsasabang na puun baka ito, sinda kita ika ako Bicol, na matita ang totoong. Yan, habang inaayos natin ang konting technical problem, ay pakinggan po natin ang pasasalamat ng Ako Bicol Party List. Siyempre, una sa lahat, sige po, Sir Bong. Opo. Dito na lang siguro. Ayan nga, yan nga. Sinda kita ika ako Bicol, na matita ang totoong serbisyo. Hanggang yan ako Bicol lang sa puso ko. Nagsasabang na puun baka ito, sinda kita ika ako Bicol, na matita ang totoong serbisyo. Hanggang yan ako Bicol lang sa puso ko. Serbisyong totoo,
digdi sa puso ko. Ako Bicol lang, puon pa ka ito. Mayaman nagtitios, warang pinipili. Yan ang AKB, ako Bicol. Nagtasabang na puun baka ito. Sinda kita ika ako Bicol. Na matita ang totoong serbisyo. Hanggang ngunyan ako Bicol lang sa puso ko. Nagtasabang na puun baka ito. Sinda kita ika ako Bicol. Na matita ang totoong serbisyo. Hanggang ngunyan ako Bicol lang sa puso ko. Serbisyong totoo, digdi sa puso ko. Ako Bicol lang, puon pa ka. Sa katatapos pasanang eleksyon, liwat po niyatong pinatunayan ang pagsuporta sa satuyang saliring partido sa Kongreso. Ang Ako Bicol Party List number 1 na naman. Makakaasa po kamo sa buyang babalusan ng serbisyong todo-todo. Hulita ika, sinda kita, Ako Bicol. Maraming salamat po. Basta Bicolano, uragon! Puun baka ito. Sinda kita ika Okay, Sir Jem. Yes, correct po, Sir Bong. At para mapakinggan ng ating mga kababayan ang pasasalamat ng Ako Bicol Party List. Sorry. Yeah, in Wala behalf of tayong Ako sound. Bicol Sige Party po. List po, tayo ay nagpapasalamat sa mga kababayan natin. Ano ho, iyon po ay papasalamat sa headquarter. Ako rin po person nagpapasalamat sa inyo na kami ay binigyan nyo ng pagkakataon upang makapaglingkod sa inyo, sa ating mga kababayan. Actually, Sir Jim, meron na tayong bagong programa sa ngayon, katatapos pa lang ng eleksyon, pero mag-a-attend naman tayo ng serbisyo publiko dahil alam po natin na ang ating pong party list ay hindi ito tumitigil. Whole year round ito. Yes, Ano ho? So, picked up na po natin ang ilang pong mga barangay dito po sa nearby municipalities consisting of Vira, Calulbon, Bato, and San Miguel. Sapagkat nabigyan tayo po ng headquarter ng panibago pong slots para sa tinatawag natin na tupad. Ang tupad po natin dito sa Catanduanes, sa ngayon po, yung bagong dumating ay nasa 274 slots ini. Ayun, kaya may space pa, Sir Bong. Oo, tinawag na po natin ito sa mga barangay Different captains. municipalities. Oo, para ma-implement na po natin kasi may fund na ito eh. Mhm. So, yan. ang hiningi na rin sa atin, ang partner natin dito, ang DOLE, para ma-implement na natin ito as soon as possible. So, pagdating naman sa budget, we have no problem when it comes to budget dahil ito po ay downloaded na at kailangan na lang ma-implement ito. Ayun, kaya yan, pumunta na. Anong pang ginagawa? Oo, Sir Jem, gusto din po natin ipaalam din na sa paglibot po namin ang clamor, lalong-lalo na po sa bigay po natin ng slots para sa educational assistance. Kahit saan kami pumunta ay nangangailangan ng educational assistance. Kaya sabi ko nga magpunta lang po sa office, you must go there personally. Kung meron kayong time sa Vira kasi nabigyan na po natin yung iba't ibang mga municipalities na puno na yata yung kanilang mga slots sa different municipalities. Ang pinupuno na lang natin yung tinatawag natin na mga walk-in applicants para sa educational assistance. So, direktang pupunta sa inyong office, Yeah. Sir Bong? Oo. Wala naman silang ibang dadalhin sa ngayon, kundi pumunta lang sa office para magpalista. So, actually, ililimit namin ito ngayong week lang na ito. Kasi sa dami ng pumupunta at through word of mouth, First come, first yung mga kasama at mga kaklase nila, yes, first come, first serve basis po tayo. So, pagkakataon na po ng ating mga estudyante na maka-avail ng student assistance. Lalong-lalo na patapos na po ang atin pong school year. Malapit na po magtapos. Ang ilan po ay nalaman nga natin na candidate for graduating na, and they were so happy and proud na nakatulong po tayo sa kanila din.
Kaya hindi lang yan siguro, Sir Bong, sa mga susunod pang baka maabot yung ibang municipalities. Oo naman, definitely. Mm. Kasi sabi nga natin kanina, hindi tayo titigil. Kasi alam niyo po, ang Ako Bicol Party List sa buong pong Pilipinas ay nasa number 5 ho tayo. Mhm. Ano ho? So kahit papaano ay kung titingnan natin ang voting population ng buong Bicol region ay majority, at tayo naman po ang naging number 1 sa buong Bicol region. Yes, kaya thankful po tayo sa inyong mga support. Hindi ho tayo titigil sa pagpapasalamat sapagkat dahil sa inyo kaya kami nandito. Yes, so kaya itong isinagawa ninyong pagpili ay hindi ito masasayang. Sapagkat kung makikita po ninyo napakarami rin namang project at patuloy pa itong i-implement ng Ako Bicol Party List. Ang iba talaga, Sir Jem, ay thereafter doon sa tinatawag po natin na track record. Ano ho, dahil sa loob ng isang dekada o 10 taon ng ating pong pagserbisyo publiko, alam naman po ng mga karamihan at mga kababayan po natin na pag sinabing Ako Bicol, ito po ay programa na kung saan ang ating mga kababayan, sila po ay nagbibenepisyo sa ganito pong mga projects, programs and projects po natin, at hindi tayo titigil hanggat mayroon pong pagkakataon na makatulong, at syempre sa biyaya ng kaguranan padagos kitang matabang sa mga kaymanwanita na naghahagad ng tabang. Ay naalala ko, Sir Bong, yung nabanggit ni PBM Francisco na kung tutuusin na hindi naman niya kilala itong mga taong ito, subalit ano ang nag-udyok sa kanya para mag-support dito? Nakita niya yung isinasagawa ng mga pagtulong ng Ako Bicol. Yun ang naging witness para si PBM, at ang iba pa ay nag-support sa Ako Bicol Party List. Sana po ganito rin po ang damdamin din, at ganito rin ang pananaw ng iba na based on track records. Kasi maraming mga party list na makikita natin during the time of election, pero pagkatapos nasana sila. Ang Ako Bicol Party List, tuloy-tuloy. Ang party list po sa buong Bicol region o sa buong Pilipinas, na meron ho tayong provincial office dito sa Bicol region, na kung saan sila po ay pwedeng pumunta, pwede po kayong humingi ng tulong, at patuloy din po ang amin pong pagtulong at 24/7 actually, dahil nakakatanggap tayo ng messages from cellphone, and anytime soon tayo naman ay nagre-respond sa mga query ng mga kababayan natin. Yes, at hindi lamang yung regional, bagkus ito'y kumbaga inilalapit sa mga tao, kaya nagtalaga ng mga katulad mo, Sir Bong. Oo, kaya nga ni Sir Jem, bukod sa provincial coordinator, naghanap din ho tayo ng mga volunteers para maging municipal coordinators, youth coordinators, para mas lalong mapalawak ang gawain to serve the people. Oo, kasi alam naman po natin na lalong-lalo na sa may bandang Pandan, napaka-layo, Karamuran, Bagamanok. So kailangan po natin ng taong nandoon na magbibigay sa atin ng input kung ano ang pangangailangan nila sa lugar na yon. Mas mapapadali ang tulong na maidadala sa ating mga kababayan. Oo. Actually, kahapon, ang pigtap po namin sa San Miguel ay ang ating po municipal coordinator, at siya na ang maghahanap doon sa slots na binigay natin para doon sa tupad na ito. So sa Monday, magfi-feedback na lang siya sa atin na ito yung mga kababayan niya na maabil sa tinatawag natin na tupad program. So madali ang trabaho. So itong mga barangays na ito, out of 315 barangays all over Catanduan ni Sir Bong, ay kung may nakatalaga talaga na mga municipal coordinator, ay mas mapapadali para dalhin yung mga project ng Ako Bicol sa kanilang lugar. Oo, kasi iyan po ang principle ng delegation of works 'di ba? So hindi ang 10 trabaho mas magandang gawin ng 10 tao kaysa sa 10 trabaho gagawin lang ng isang tao, madali tayong mamatay niyan. Oo naman. Mas mapapadali kaysa naman kung kayo mag-isa lang, o kahit may mga katulong pa dito sa area ng Birak, kung pupunta pa sa mga different municipalities, ay malaking kaabalahan na po yun. Oo, ina-appreciate natin Sir Jem, yung mga tao talaga na willing naman
na tumulong talaga without receiving any compensation. Yun, yung espiritu volunteerism. Importante yun. Mhm. Dahil nandyan naman tayo, nandyan kayo para sa mga kababayan ninyo. At susunod na lang dyan ang blessing. Yes. Oo, kasi may mga tao naman talaga hindi natin may alis na nakahanda naman talagang tumulong. At Opo. meron naman tao na they were driven by kung anong matatanggap nila, kung anong makukuha nila. Ayun. Ang mga ganyan kasi, Sir Bong, ay ang iniisip nila ay hindi sila naglilingkod sa kanilang pamilya lang o sa kanilang mga kababayan. Bagkus ang kanilang iniisip ay sila'y naglilingkod sa Diyos. Tama. To serve the Ah. people is to serve God. Tama. Mm. Apa. We also appreciate yung mga ano po natin, mga kilala po natin ng mga government officials na talagang bukas ang pintuan para makatulong. Actually, pag tayo po ay nagkakandak ng payout, nagkakandak po tayo ng orientation, pupunta tayo sa mga LGUs, open arm, tinatanggap nila tayo at pinapa-snack pa tayo. And we appreciate that kasi para sa kanilang mga constituent din naman po ito. Yes. So, at syempre, congratulations pala, Sir Bong, sa lahat ng mga elect. Tama. So, yung mga na-elect ngayon. Oo. So, mula po sa Bicol Party List, gusto po namin din na i-congratulate ho kayo. Nandyan ho kayo, nilagay ho kayo dyan. At magsama-sama ho tayong paglingkuran mga kababayan po natin. At ito rin ang panawagan natin sa lahat ng ating mga kababayan na kung saan may counterpart tayong mamamayan. May sinasabi sa banal na kasulatan, nasabi po pray for those in authority. Maliit lang, Sir Jim, ang nagagawa natin, pero pag pinagsama-sama yan, lumalaki yan eh. Di ba? Lalong-lalo na yung mga programa na kung saan hindi natin basta-basta makukuha lamang, kundi ito ay programa ng mga organizations, especially ng mga party lists, na kung saan sila po yung daluyan ng biyaya. Sabihin na po natin, kasi pag sinabi po natin na congressional funds, biyaya na actually galing sa taas, dadalhin sa baba. Naman. Kaya ito mas lalong makakatulong ang EKB sa panahong ito sapagkat bagamat hindi nakuha yung tatlong set, Sir Bong, nandyan pa rin yung dalawa para ipagpatuloy yung mga projects. Mas maganda sana tatlo tulad ng sinasabi at promotion ng atin pong mga congressman, lalong-lalo ng third nominee po natin na si Attorney Boris, na kung bibigyan siya at papalarin ng pagkakataon na makapagsilbi sa mga kababayan po natin, may sama siya sa pagkakaroon ng tatlong upuan sa House of Representative. But unfortunately, hindi po natin naabot yung target po natin, target result na para makakaroon tayo ng tatlong representation sa Congress. But again, dalawa po yung last term. Ngayon po nakakuha tayo ng dalawa ulit, and we thank you for that. Sa tiwala, kasi meron po, Sir Jim, na mga datihan, mga 7 yata yun, if I'm not mistaken, mga datihan, matagal na yun, pero hindi po sila nakaabot kahit sa isang pinalad. Kahit sa isang congressman. Ayun. So pasalamat talaga tayo. At syempre, hindi mawawala yung pasasalamat natin sa masigasig at masipag na nominee, yung third nominee, si Attorney Boris Sorbong. Kahit sa Maynila, Sir Jim, naglilibot sila actually sa Payatas, kahit po sa suburbs, mga katabing provinces ng Metro Manila, in Laguna, in Pampanga. Nakita namin sa posts nila na talagang hindi sila tumigil para mangumpanya at may kayat ang mga kababayan natin, especially mga Bicolano, na tulungan tayo sa atin pong adhikain na patuloy na makatulong sa mga kababayan po natin. At dahilan po dyan, kahit papaano sa Metro Manila ay malaki-laki din po ang nakuha natin, not only in the whole Bicol region, kasi kung titingnan po natin yung sumatotal na mga votes na nakuha po natin, so it was divided or coming from different areas kasama na ang Metro Manila. Ayun. Pero malaking bagay yung Bicol region. Ay, oo naman. Oo. Kaya nga tayo tinatawag na Ako Bicol. Ayun. Once na nakatira ka sa Bicol region, hindi tayo Ako Bisaya. Kasi mayroong party list na Ako Bisaya, Sir Jim. Talagang Bicol tayo. Oo. So, yun lang. We are proudly say na sa Ako Bicol Party List, so we have wala ho tayong money matters na na pinag-usapan election, kasi hindi talaga tayo
pumapasok sa ganyan pong ano. Sa ganyan madaling pong sabi, trabaho. Sir Bong, yung serbisyo talaga Oo. ang nakita ng mga tao. Oo, tama. Oo. Tama. Yung mga services na ito na kung saan ay kung makikita natin, nakuha talaga yung priority, yung survival needs na tinatawag ng ating mga kababayan na unang-una ng mga pangangailangan ng ating mga kababayan. Katulad nitong water system, Sir Bong. Oo. Mhm. Binigyan tayo ng tiwala at patuloy ko kami maglilingkod sa inyo. Actually, nabanggit mo, Sir Jem, na water system, kahapon na basa ko rin yung response ni Kong Elizaldico Mhm. na instead of 50, Mhm. gagawin na raw na 100 ang Boy, requirements. dinoble Kung kinakailangan daw na bilhin, bibilhin. yung area Oo. para mai-put up lang doon. Oo. May patayo Oo. doon para sa ating mga kababayan. Tama. Pag-usapan namin yon lalong-lalo sa Mm. meeting kasi magmi-meeting kami as soon as possible para conceptualize po yan. Yung 50 na requirement para sa water system na kung saan kasama na nga po dyan yung tinatawag natin na overhead tank na meron pong Yes. 370 liters. Kasama na yung mga pump, nandyan yung solar panel. So, na-modify dito, nadagdagan pa ng overhead tank instead na isa, Mhm. naging 3 ito, kaya kailangan din ng malaki-laking areas din. Mhm. Kaya ang sabi ni Kong Salde, magdadagdag tayo din ng requirements na lote at least mga 100 square Square meters. meter. Kung kinakailangan bilhin, di bibilhin. Oh, imagine ano. Kaya para sa ating mga kababayan, opportunity na po ito. Oh. Sapagkat talagang gustong-gustong maidala ang mga serbisyo hindi lamang sa isang area bagkus if possible itong buong probinsya ng Catanduanes ay mahatidan ng mga proyektong ito. Okay. Tama, Sir Jem. Actually, hindi lang naman ito sa Bicol region, kundi sa iba't ibang mga lugar din na kung saan nangangailangan ng tulong. Kung maalala natin, ng nakaraang bagyo po sa may Badang Bisaya, nagpadala ang Ako Bicol ng isang truck na bigas para makatulong doon. Oh, grabe ano. Mm. Oo. Kaya hindi lang masasabing kahit Ako Bicol ang title nito nationwide ay tumutulong talaga ang AKB. Oo, Sir tama. Bo. Kasi nung magputok din ang Bulkan Taal Mm. sa may bandang ng Tagaytay. Mm. So, yung mga staff po ng Ako Bicol pumunta talaga doon, and personally they're the one gave the mga goods, kung ano man po ang kailangan nila doon. Oo. At dito rin ay hindi nakakalimutan ng ating mga kababayan na kung saan nung magkaroon ng disaster ay unang-unang nag-respond ang Ako Bicol, Sir Bong. Yeah, actually hindi biro-biro 'yon kasi alam naman natin na ang pag-tracking during that time napakahirap. Yes, napakahirap. Kaya ang nagkarga ng mga trackings na yan yung sarili po natin na barge na kung saan 10 mga trucks, 10 mga heavy equipments ang laman para dali-dalian po makatulong sa pangangailangan dito sa Catanduanes. So nagpa-flashback tayo, Sir Jem, kung ano po yung nagawa ng Ako Bicol, na kung saan we'll be proudly say na ito po yung track record namin, ito po yung mga nagawa namin, at Yes. sabi nga ni padagos pa pong gagawa para sa inyo, nakatabang na matabang pa. Mm-mm. Ayan ang motto ng AKB. At naalala ko, Sir Bong, noong kasagsagan ng pagtulong ng Ako Bicol dito sa probinsya ng Catanduanes, ay gumamit pa ng sariling service sa Himpapawid ang ating butihing si Sir Elizaldico. Oo. Yes, opo. Yeah, from time to time pumupunta sila dito, kaya medyo mahirap pa na signal. Busy ang cellphone natin kasi we are the one being top para malaman natin kung saan sila pupunta, at may handa po natin at maisabi natin sa mga LGU na papunta dito ang ating mga congressman para malaman kung ano ang pwede pong may tulong at Yes, ano ang pwede nilang magagawa dito sa Catanduanes. may coordination. Dahil ang atin pong mapala din tayo sapagkat ang atin pong sa congressman po natin ay may sarili pong sasakyan panghimpapawid. Kaya Ayun. nagagamit. So from Catanduanes napunta din po sila sa Masbate, napunta na naman sa Camsur, sa iba't ibang lugar na kung saan ang transportation by land ay napakahirap during the time. Yes. At napakagandang pagkakataon o napakagandang desire ng isang lingkod bayan na kung saan, Sir Bong, ay hindi siya nag-utos bagkus siya mismo ang pumunta
at para makita yung kalalagayan ng ating mga kababayan at matulungan. Pagkatapos nilang pumunta dito, magbibigay na yan sila ng assessment, and after that, ng recommendation, ano ang pwedeng at magandang maitulong sa isang lugar na napunta nila. Ayun. And we will take care of that. Yes, may tinatawag na rapid assessment and yung evaluation, validation, and after that, tsaka isa-serve yung ano. Kaya hindi lang ganun kadali, pero nag-i-effort talaga ng husto ang Ako Bicol Party List, Sir Bong. Ang mga congressman naman natin, Sir Jim, kapag nag-report ka with documentation, tsaka yung basta't ano lang, maliwanag ang reporting, tsaka may valid reason, nagre-respond naman Agad-agad kagad. naman. Kaya ang hinihingi lang ng AKB, Sir Bong, siyempre yung kooperasyon ng ating mga kababayan. So hindi lang cooperation during the time of election, Sir Jim. Yes. Kundi cooperation po natin, lalong-lalo na kung mayroon kayong pangangailangan. So nandito kami, lalong-lalo na kung ito ay align sa program po natin. So definitely makakatulong po tayo. Yes, so po. At isang malaking bahagi ng bukas na puso to serve the people ang mga project na ito. Ayan, sige po, pakibasa po. Na makita ang totoong serbisyo. Hanggang ngayon, Ako Bicol lang sa puso ko. Serbisyong totoo, digdi sa puso ko. Okay. Ako Bicol. Sige. Meron po kasing nag-message dito sa atin na gahagad po ng tabang. Sige po, noted ito. And then ipo-forward ko ito after this sa atin pong congressman, sa atin pong mga staff sa headquarter para malaman natin kung ano po ang pwede natin maitutulong. Yes, imagine automatic dinala dito, pinabasa lang kay Sir Bong, respond agad. Ayan, ganyan kadali ang tulong na idinadala sa ating mga kababayan ng ating butihing provincial coordinator, kasama po ang buong puwersa ng Ako Bicol Party List. Kapag valid lang naman, Sir Jim, lalong-lalo na kung meron silang documentation na ibibigay po sa atin, kasi doon tayo sa mga documentation na yan. Hindi lang po yung salita, kundi kung kailangan ng medicine, kailangan namin tinatawag na ng medical records. Yes, para maging valid yung alam naman natin ng government, syempre, Sir Bong. So may liquidation yan. Kaya huwag kayong magtaka na kung saan ay humingi ng mga requirements. Kasi yun naman po ipapasok naman po natin sa natin po, sa fund po natin, na kung saan may mga naka-standby fund naman yan. So lalong-lalo na kapag may need. So we are gladly here to help you. Unfortunate din ito kasi marami tayong mga kababayan din na gustong matulungan. Kaya gusto namin makatulong talaga sa lahat, pero limitado ang fund natin. Kaya ang basis natin dyan, Sir Jim, ay first come first serve basis. Tsaka higit sa lahat, pag may mga documents kayong ipapadala, much better po yan. Ayun, mas mapapadali. Oo. Kasi nakikita din po natin yan sa post ng mga kapwa natin, mga provincial coordinators, na kapag naghingi ng tulong, lalong ganito ang sakit, na picturean yun, tapos ipopost, then our congressman is very cooperative naman pagdating sa ganyan. Yes, at hindi naman kaila sa ating mga kababayan, Sir Bong, na kung saan yung tinatawag na tabang ora mismo ay maraming natulungan dun sa mga pasyente ng BRTTH sa Sir Bong. Yeah. Oo. Kasi hanggang ngayon po doon sa BRTTH pala, actually meron din kaming follow up dyan kasi yung anak ko din nagkasakit din. So kailangan niya rin ng MRI na tinatawag. Alam naman natin na MRI medyo mahal yan, Sir Jim. Kaya ako kahit na ako ay provincial coordinator, kailangan ko rin na ma-avail din ang benefits na kung saan binibigyan ako Bicol. Entitled naman. Yeah, kaya ngayong linggong ito, Sir Jim, ay we are scheduled to go to BRTTH para sa MRI. Dahil pag once na napunta kami doon,
libre na po yun kasi fa-facilitate niya na po yun doon sa Malasakit Center. Ayun, Malaki-laking biruin mo yan, ano ha? din yan, Sir Jim, Oo, malaki-laking bagay. malaki-laking budget. Kasi during that time, alam mo, Sir Jim, Mm. hindi lang po MRI po ang amin pong pig-avail doon kasi MRV, tsaka Mm. MRA. Mm-mm. Yung tulo na yun. So, actually, binayaran lang po namin is nasa 350 pesos lang. Oh, imagine ha. Samantalang ilang libo na yan. Yeah, oo. So, ano lang, sacrifice lang talaga, mapunta Mm. talaga sa BRTTH. Mm. At meron ho tayo doon na coordinator, medical coordinator, si Ma'am LV, na once napunta na tayo doon sa opisina ng Ako Bicol, sa loob mismo ito ng BRTTH, siya na po magfa-facilitate. Basta't ang importante doon, kompleto po sa documents bago pumunta doon. Kasama Yes. na po ang Certificate of Indigent na manggagaling po dito sa Catanduanes. Mm. At iba pang mga documents tulad po ng doctor's recommendation, Ayan. kasama na po dyan ang Referral. abstract. Mm. Oo. At kasama na rin po dyan ang mga medical records. Ayan. O huwag kalilimutan yung Certificate of Indigency ha. Sa kanilang area o barangay. Mm. Importante yan. Yan. Kaya sa ating mga napag-uusapan sa ngayon ay ilan lamang yan sa mga proyekto ng AKB. Di po ba, Sir Bong? Itong water system at saka student assistance ay dalawa pa lamang ito. Marami pang isasagawang proyekto ang ano ito po, Ayun po, Sir kasi Bong? tuloy-tuloy naman po ang mga flagship programs po natin. Mhm. Ano ho, yung mga previous na programs natin, kasama na dyan ang ating po mga scholarship na mag-aaral po sa TESDA, Oho. na sila po ay pwedeng mag-avail ng program na kung saan ang partner natin dyan ay ang TESDA, at meron ho tayong iba't ibang mga courses sa iba't ibang mga tinatawag po natin na mga training provider Mm. na mga TVIs, Technical Vocational Institute, na ito ay partner din ng Ako Bicol. Mm-mm. So, sa ngayon po ay tuloy-tuloy ito. Kaya kung kayo po ay gusto pong mag-enroll, actually, pumunta ko kayo sa Gilgal Training Center kasi sapagkat isa Ayan, ito matatagpuan sa sa Bandang Munwok. Munwok. Sapagkat isa po ito sa partner agency po ng atin pong party list at ng TESDA, ang Gilgal Yes, Training so Center. Sa Gilgal Training Center po, dalawa ho ang ating courses na ini-implement. Walang iba kundi ang driving in C2 na mayroon pong 118 hours, and kung i-convert natin yan sa araw Month. ay 15 days po yan. 15 days. And the other one, Madali lang. kasi libre ito. Ang isa Oo. po, Sir Jim, dyan ay yung tinatawag po natin na heavy equipment operation. At to become specific sa heavy equipment, ito yung wheel loader or payloader na tinatawag. So 156 hours po yan, converted into days, 20 days po yan. Oho. Opportunity na ng ating mga kababayan na kayo po ay mag-inquire sa opisina ng Ako Bicol Party List sa Gilgal Munwok. Yan. Iyo. Kasi alam naman po natin na kailangan talaga natin na tulong sa panahon na ito. Mhm. So, yan po, isa yan sa mga program, scholarship program, education assistance, water system, siyempre yung TOPAD na binanggit po natin, no, Sir Jem. And of course, meron pa kaming mga darating din na projects din. So, i-ano na lang natin yan dito sa sa radio. I-announce na lang po natin. Yes, sa mga susunod na programa. Okay. Oo. So meron ditong pagbati, Sir Jem, at gusto nating batiin po sapagkat ang kabats ko, Good morning. ang alumni po namin, 37th anniversary celebration na po ito. Aba. Tagal-tagal na, no? Naka Gurang 37 kita. na. Oo. Congratulations. I graduate sa matagumpay. Catanduanes National High School, batch 85. Pala yan, So we are now celebrating our 37th anniversary. May activity pa pala kayo ngayon, Meron. pero na-priority nyo yung mapasalamatan yung ating mga kababayan. Yeah, actually po magmo-motorcade po tayo ngayon sa buong pong sa paikot po dito po sa Yes. town proper po ng Virac. And after that, ang celebration na po mamayang hapon din. Mhm. Kaya hindi magtatagal ang inyong lingkod, si Sir Bong, Provincial Coordinator, at ako rin po ay inyong pansamantalang nakasama sa umagang ito. Yeah, Sir Jem, thank you so much. 7:45 kasi 8 po kami aalis doon. Dapat Yes, mapunta na ako doon. Sa lahat po na makikinig ng programming ito, nandito lang po ang atin pong ang atin pong cellphone number. Iwan